mga friends ko. Hi guys, mabilis lang. Ano? Opening? Hindi pa pasa yung corona tayo. Sige. 2018! 2020, hindi na ako mag-debut. Kapit naman, uy. Atake mo na, atake mo. Ano lang yan? Ticket to BTS concert. Wait lang, totoong pera ba yan? Hindi siya natigil! Hindi siya natigil! Ilan niya? Money. Ano pa kang kasal ko? Kakawit mo sa likod. Money. Giveaway na guys. Ayan, dahil mabait si Nicole. Donation drive yan. Ano kaya? Refrigerator. Comment down below guys. Pamain na. Wow! iPad Pro! Pares tayo. Wow! We're the same. Wow! Dalawa na iPad Pro niya guys. Woo! Dalawa. Yay! Pares na tayo guys. Hindi ko pa yung bubuksin yung akin. C'est la sol, la Isang music. Ayos ba? Hi guys! Ngayon lang kami nakapag-salita kasi ngayon lang nagkaroon ng bosses. But anyway, kung sino nga-shoot mo kanina? Yes, thumbs up daw. Nag-shoot siya kanina and ako din. Hindi ba din? Mama, say hi! Sorry po. Hi guys! Update. It's currently 6:39 p.m. We're preparing lang kasi magdi-dinner na kami. After namin mag-shoot kanina, nag-chill kami ng konti. Then now, aalis na ulit kami para sa dinner. Hi, Chloe! Hi, guys! Reunited after 2 years! Okay, full body. I'm ready. Your way, you know. Oh my. Guys, say hi to our vlog. Kaya isa dito yung mga friends ko. Andun sila. Mami, say hi. Hi. Hi guys. Say hi guys. Ikaw, Casey, Chloe. Hi kay Luigi, dealer. Ready again. It's currently 8:18 p.m. and we're here ulit sa Balay Dako for our dinner. Birthday dinner. Excited mga seniors? 1, 2, wait lang. Wala pa, may waiter pa eh. Order daw kami na ice cream. Tingin-tingin sa kami ice cream. Dahil hindi ako sa ice cream. Giveaway. Excited to do it. Ayan, so since ako ang may birthday, ayan, babakain ka ng mga visitors. Let's go! Sige, mag-buhat ka. Okay, thank you. Visitors. Kaya bumerang sa vlog. Ako nagadala. Parang bata si Daddy. Yung plato niya green. Kindergarten yan. Kindergarten. Free food. Nicole, say hi. Ang ganda dito. Guys, ito ba yung beauty
We're done eating. I'm so energized. I'm joking na ako. Dito tayo, di ba? Uy, hindi ako! Siya nag-isip nun! Oo. Talaga naman. Ay, ko lang! Hindi ko... Makeup room. Housekeeping naman. Hi, Tita Mami. Hi, Tita Mami. Thank you for the gift. The first eruption of the Ang galing nito. Yes, it is on the heart. Yes, the reason conservation. It's very popular in tourism. Wala ko naintindihan din sa tour guide natin. Subtitle guys. Parang mema lang. About saan po to? Never mind that. Don't mind. Feeling fine, 'cause you said this is all you want. No more playing, wishing, waiting. I was taken, baby.